Sa ulo ng mga nagbabagang balita. 3 sugatan sa salpukan ng 10-wheeler truck at sedan sa Labo, Camarines Norte. Aksidente sa pool sa CCTV. Reklamo sa online game scam, peking job offerings at iba pa. Patuloy na reklamong natatanggap ng PNP Anti-Cybercrime Unit. At webless na obra ng mga Bicolano artists tampok sa Feria de Camarines ng BTI. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Ilang linggo na matapos ang halalan ngunit wala pa umano natatanggap na SOSE ang COMELEC Naga mula sa mga kandidato nitong nakaraang halalan. Multa, pagkakakulong at perpetual disqualification. Babala ng COMELEC sa mga kandidatong magsisinungaling sa deklarasyon sa SOSE. Narito ang ulat. Nagsimula ng magsumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ang ilang kandidato sa Commission on Elections, COMELEC, ilang linggo matapos ang national at local elections. Ang SOSE ay isang legal na dokumentong iniata sa lahat ng kandidato, panalo man o hindi, upang ilahad ang kanilang kabuang na gastos at natanggap na donasyon sa panahon ng kampanya. Ayon kay Atty. Michael Julio Jr., City Election Officer ng COMELEC Naga, obligado ang lahat ng tumakbong kandidato na magsumite ng kanilang SOSE bago ang itinakdang deadline sa June 11. Ang hindi pagsusumite ng dokumentong ito ay maaaring magresulta sa administratibong parusa, kabilang ang hindi pagpapahintulot na makaupo sa pwesto para sa mga nanalong kandidato at pagkakait ng Certificate of Candidacy o COC sa mga nais tumakbo muli sa hinaharap. Yung doon sa mga nanalo, hindi sila makakaupo doon sa pwesto nila pag hindi pa naka-file ng SOSE. Then ang win or loss naman pag hindi nag-file ng SOSE, may administrative fine not less than 10,000 sa mga hindi nakapag-file ng SOSE. Tapos may another fine naman kung second offense pag hindi nakapag-file. Then pag 2 beses ka nang hindi nakapag-file ng SOSE, pwede ka nang file ng COMELEC ng disqualification to run sa next election. Kaya po pag 2 election na hindi ka nakapag-file, pwedeng ma-disqualify ka na to run in the next election. Bukod pa rito, nagbabala ang COMELEC laban sa mga kandidatong maglalagay ng maling impormasyon o magsisinungaling sa kanilang SOSE. Ayon sa batas, ang pagsisinungaling sa deklarasyon ay tinuturing na election offense na may kaakibat na multa, pagkakakulong at diskwalifikasyon sa pagtakbo sa anumang posisyon sa gobyerno. Pag may misrepresentation or wrong information na ilagay doon sa SOSE, siyempre criminal offense yan. Patuloy na pinapaalalahanan ng COMELEC ang mga kandidato na maging tapat at transparent sa kanilang ulat upang mapanatili ang integridad ng eleksyon at kumpiyansa ng publiko sa proseso ng halalan. Win or loss po, magpapel po tayo ng SOSE dito sa COMELEC Naga. Yung mga forms pala natin, pwede pong ma-download po yan sa COMELEC website. Siyempre, yung fill-upan nyo yung mga applicable forms sa inyo. Tapos po, ang isasubmit po dito, 2 copies ng hard copy ng SOSE. Then, meron pong soft copy yung Excel form and PDF form. Tapos po, syempre, attach nyo yung mga resibo. Tapos kung may mga nag-contribute sa inyo, mga donor, attach rin po yung mga resibo po na kailangan po natin attachment sa SOSE. Nick De La Cruz, CSN. Sa pool sa CCTV ang salpukan ng isang 10-wheeler truck at sedan sa Labo, Camarines Norte. Driver ng sedan at 2 pasahero nito sugatan. Narito ang ulat ni Regine Bue. Makikita sa CCTV footage na ito ang pagsalpukan ng isang 10-wheeler truck at kotse sa kahabaang kalsada ng Maharlika Highway, Purok 4, Barangay Ginakutan, Labo, Camarines Norte, alas 2:05 ng hapon nitong Huwebes, Mayo 29. Ayon sa Labo Police, hindi umano nagbigayan sa kalsada at parehong kinain ang linya ng driver ng truck at sedan ang kalsada na nagresulta sa salpukan. Parang nangyari po kasi nito, pareho silang hindi nagbigayan kasi tumama sila, ang salpukan po kasi na parang nasa gitna. Kasi
Siguro iniisip ng truck, gigilid itong isang sasakyan, yung Vios. Tapos ang iniisip din siguro ng Vios, gigilid yung truck. Kaya nagsalpok po talaga sila parang pareho silang kumain ng linya doon sa pagsalpukan nila. Wala namang natamong sugat ang driver ng truck habang sugatan naman ang driver ng kotse at dalawa nitong pasahero na agad naman isinukod sa Camarines Norte Provincial Hospital. Patuloy pang inaalam ng otoridad ang halaga ng danyo sa insidente. Ang Labo PNP po ay parating nagpapaalala sa mga motorista na magkaroon po sila ng tamang takbo lamang ng sasakyan, na hindi sila magpabilis masyado dahil nga ang daming nakakasabay sa kalsada at magkaroon din ng disiplina na magkaroon sila ng distansya sa pagitan ng mga sasakyan nang sa gayon hindi nagkakaroon ng aksidente. At panatilihin ang malamig ang ulo nang sa gayon hindi ka makipag-unahan sa kalsada. Samantala nagkaareglo na umano ang magkabilang panig na hindi na magsasampa ng kaso. Regine Boer, CSN. Tiklo ang isang tulok umano ng illegal na droga habang nakatakas naman ang kasamahan nito sa ikinisang buy-bust operation sa loob ng isang motel sa Naga City nitong May 29. Ayon sa Naga City Police, newly identified o baguhan sa pagtutulak ng droga ang naturang suspect, edad 34 anyos. Pumayag umano ang mga suspect na makipagtransaksyon sa pusher buyer sa loob ng isang motel ngunit nakatunog ang isa sa mga suspect at nakatakas ito. Nakuha sa suspect na kinilalang si Sandy ng Melor, Camarines Sur ang nasa 7 sachet ng hinihinalang shabu. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So ini po, nagpapatunay lang na igdi sa Laugang Naga City ang mga tao, igdi ang sa itong mga kababayan, habog na po sa paggamit ng illegal na droga. And igdi naman po, asahan ta po na itong sarong taong nakadulag padagos po ang hot pursuit operation kasi nabistado man siya. So, dapat po siya dahil nadakop mo niyan, masasampaan pa din po siya ng kaso. Patuloy na nakakatanggap ng reklamo ang PNP Anti-Cybercrime Unit hinggil sa mga nabibiktima ng online job offerings, online game scam at iba pa. Paalala ng autoridad, alamin sa ulat na ito. Matagal na naglalaro ng online game si Marvin ng San Fernando, Camarines Sur. Naengganyo umano siya maglaro online dahil sa malaking premyo. Pero nitong nakaraan umano may naklik siyang link sa social media. Nag-iimbita sa kanya sa paglaro ng online games at tumaya ng 600 pesos. Ngunit kalaunan, biglang hindi na umano mabuksan ni Marvin ang link at sa huli niya napagtanto na na-scam na siya. Yung pakiramdam na antong parang hindi ka nababalik dun sa sa pag-online games po. Baka po na-reach na yung target nilang income nila sa app na to. Bigla pong na-shutdown. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Unit, isa lang ang mga katulad ni Marvin sa mahabang listahan ng mga nabibiktima ng panloloko online. Maliban sa reklamo laban sa online games ay pinag-iingat din ng RACO ang publiko sa malisyosong job offerings at mga binibenta online. Ayon sa mga otoridad, maraming cybercriminals ang gumagamit ng social media at messaging app upang mameke ng mga job postings na kadalasan nangangako ng malaking kita kapalit ng minimal na effort. Kapag napaengganyo ang biktima, hinihingian sila ng registration fee, personal na impormasyon na maaring gamitin sa identity thief o iba pang illegal na gawain. Ang karamihan na ginagamit po nilang platform or social media platform ay ang TikTok at Facebook and Telegram. So dito po sila nagkakaroon ng pagkakataon na mag-imbita at mag-recruit ng mga pwede nilang mabiktima sa task scam. Ganito rin ang modus ng ilang fake online sellers kung saan nagpapanggap ang mga ito bilang lehitimong tindero, ngunit matapos bayaran ng buyer hindi na makontak o kaya hindi na ipapadala ang produkto. Dahil dito muling nanawagan ng PNP sa publiko na maging mapanuri at maingat sa lahat ng transaksyon online. Inirerekomenda ng ahensya ang pag-verify sa mga kumpanya o seller, pag-iwas sa mga alok na too good to be true at agad na pag-uulat sa mga otoridad kapag pinaghihinala ang scam. Kapag sa mga online seller po kasi, di ba, kung makapag-transaction tayo, bibili tayo ng mga items o mga produkto, minsan hinihingan tayo ng mga identification. Kung legit kang buyer. So, yun ang mga tactics nila. So, pag nagbigay ka ng ID, kasi willing ka naman talagang magbigay, kasi totoo kang buyer. Doon na pwedeng maging delikado yung mga identifications natin,
Pwede itong magamit sa pang-scam. Tapos, gamitin yung ID natin sa paggawa ng kung ano-anong account. Hinimok din ng PNP ang mga nabiktima na magsampa ng reklamo upang agad na maimbestigahan at mapanagot ang mga nasa likod ng ganitong krimen. So, bago po tayo maging involved sa ganong mga transaction online, kailangan po na siguruhin natin na makilala natin yung kausap natin. Huwag po tayong basta-basta magtitiwala, lalong-lalo na po sa pagbibigay ng pera. Kasi lahat po ng perang meron tayo, pinaghirapan po yan. And hindi po natin basta-basta sila mahahanap. Nick De La Cruz, CSN. Mahigpit na minomonitor ng Department of Health ang pagkakatala ng monkeypox sa ilang lugar sa bansa. Health expert pinaliwanag ang pagkakaiba ng chickenpox at monkeypox na parehong skin disease. May ulat si Marge Serico. Patuloy ang pagbabantay pag-monitor ng Department of Health o DOH sa mga kumpirmado at pinaghihinalang kaso ng monkeypox o mpox sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon sa pinakahuling ulat nitong Mayo 28, 2025, naitala ang mga kumpirmadong kaso ng mpox sa Visayas, Mindanao at Hilagang Luzon. May ilan-ilan na nagsasabi na pareho lang raw ito ng chickenpox. Pareho nga ba? Ayon sa mga eksperto, may pagkakatulad at mas marami ang pagkakaiba sa naturang skin disease. Siguro yung pagkakatulad muna nila. Parehas po silang cause or dahilan po ng isang virus. Pero ang pinagkaiba po is yung uri ng virus. Sa mpox po, dahil siya sa isang virus na tinatawag na mga orthopox virus. Tapos yung chickenpox naman is dahil sa varicella virus. Medyo merong pagkakapareho sila sa mga sintomas kasi ang initial na sintomas na nararamdaman po ng pasyente is yung mga parang flu-like symptoms. So pwedeng lagnat, parang fatigue or nanghihina, mga swollen lymph nodes, headache, ganon. Pero yung mismong lesion or yung mismong nakikita natin sa balat ng tao, medyo may pagkakaiba rin. Sa chickenpox kasi, usually nagsisimula po siya sa katawan ng tao tapos napupunta sa mga kamay, sa ulo. Tapos yung lesion or yung talagang parang mga butlig-butlig na makikita mo, yung iba po, yung iba fresh pa, tapos yung iba parang nagdadry na. So kumbaga, yung iba-ibang itsura niya makikita mo sa katawan ng tao. Sa monkeypox po, usually makikita mo siya, nagsisimula siya sa ulo hanggang sa katawan tapos sa kamay. Tapos yung itsura nung butlig niya medyo mas malalaki siya. Tapos kung mapapansin mo, yung itsura nung mga butlig niya pare-parehos yung itsura talaga nila. And medyo painful siya and makati. Tapos yung chickenpox naman usually makati lang siya. Ayon sa Public Health Advisory, ang mpox ay naipapasa sa pamamagitan ng direktang kontak ng pantal, paltos o likido ng may sakit, droplets mula sa ubo, bahing o laway, gamit o telang kontaminado ng impeksyon, marapat umanong iwasan ang malapitang kontak at agad magpatingin kung may sintomas ng sakit. Usually nakukuha natin to, parehas lang din sila, no? Usually close contact, no? So, close contact, tas pwede rin yung mga respiratory droplets ng mga tao. So, important po, very important kahit natapos na yung COVID, kung nasa mga matatao tayong lugar, very important po na nagmamask and nag-o-observe tayo ng proper cough etiquette, no? So, pag umuubo, make sure na pwede kang umubo sa tissue or pwede yung sa may damit mo na lang para hindi ka makapag-spread ng mga respiratory droplets. And also, proper hygiene din. So, laging maliligo and observe hand washing talaga. Paalala naman mula sa DOH at ni Dr. Junard, upang maiwasan ang pagkalat ng mpox, pinapayuhan ng publiko na sumunod sa mga sumusunod. Siguro po, maging alerto lang po tayo. Ayun nga, observe natin lagi yung proper hand hygiene. Very important po kasi yun. And cough etiquette. No? And kung may naramdaman pong sintomas, kagaya po ng mga nabanggit ko, may mga napansin na parang mga butlig sa katawan, magpakonsulta po agad sa doktor. Ang pagsunod sa mga hakbang na ito ay mahalaga upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa at maiwasan ang pagkalat ng mpox sa ating mga komunidad. Hinihimok ng DOH ang publiko na manatiling kalmado, sumunod sa mga patakaran sa kalusugan at kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga opisyal na page ng ahensya. Marge Serico, CSN.
Mula sa dating 500,000 pesos, itinaas ng Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC ang insurance deposit sa 1 million pesos. Kumpiyansa ng publiko sa ligtas na pag-iipon sa bangko. Layunin ng bagong panuntunan. May ulat si Regine Buen. Ipinatupad ng Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC ang bagong maximum deposit insurance coverage na 1 million kada depositor. Naging epektibo ito simula nitong March 15, 2025. Ang bagong insurance limit na ito ay layuning palakasin ang kumpiyansa ng publiko sa pag-iipon sa mga bangkong lisensyado ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Sa ilalim ng bagong patakaran, ang lahat ng depositors, individual man o korporasyon, ay otomatikong may proteksyon o insurance sa kanilang ipon hanggang 1 million pero hindi lalampas sa bawat bangko. Walang kailangang aplikasyon o bayad para maka-avail ng insurance na ito. Kung ang isang bangko ay biglang magsara, ang PDIC ang otomatikong sasagot sa pagbayad ng insured deposit. Ito ay pinapondohan ng Deposit Insurance Fund na siyang pinamahalaan ng PDIC para sa ganitong mga sitwasyon. Ang Deposit Insurance function po ng PDIC, ibig lang pong sabihin ito, kami po yung nagbibigay ng assurance na safe po ang pera ninyo up to 1 million pesos effective March 15. Bagong ano lang po ito, bagong announcement lang po ito. Dahil po dito, meron po kaming kinokollect na premium sa bawat bangko. Hindi po kinokollect sa depositor, kundi po sa bangko in the amount of 1/5 of 1% of their total deposits. Tapos kami rin pong namamahala sa Deposit Insurance Fund. Ito po yung ginagamit naming pondo pag mayroon pong bangko nagsara. Ang konsepto po ng mga tao, pag bangko nagsara, kinukuha pa namin sa bangko yung pera. Actually, yung bangko nagsara, halos wala ng pera yon. Kaya po pag may nagsasarang bangko kayo naririnig, kaya po nababayaran kaagad, the money comes from the Deposit Insurance Fund of PDIC. Nakakalungkot po may mga pangyayari na when we send people to pay insured deposits, inaaway yung mga tao namin dahil daw sinara yung bangko nila. But the point is, in fact, we're using PDIC money now when we pay insured deposits in closed banks. Bukod sa pagbibigay ng insurance, ang PDIC ay gumaganap din bilang statutory receiver ng mga ipinasarang bangko na nangangasiwa sa pagbebenta ng ari-arian at paniningil ng pautang upang mabayaran ang mga naiwang obligasyon ng bangko. Halimbawa, nagkaroon ng sakuna, hindi ba dapat alam natin kung ano yung gagawin pag dumating na siya? Kaya tayo nagpapanik kasi hindi natin alam kung ano mangyayari. I'm not saying that there will be a bank closure. Wala po yun sa aming gustong sabihin sa inyo ngayon. Ang gusto namin sabihin, ito po ay nangyayari kahit saan. Even in the US and in Europe, sometimes these things happen. A bank is ordered closed. At ito po ay desisyon ng central bank. At pag ito po nangyari, people panic because they don't know what to do. The purpose of PDIC is to guarantee people or to assure people that yung pera pong naipit sa pagkasara ng bangko ay pwede pong maibalik. So we have nothing to worry. Layunin ng bagong insurance coverage na hindi lamang protektahan ang pinaghirapang ipon ng mamamayan, kundi hikayatin din ang lahat na mag-ipon sa mga bangko sa halip na itago ang kanilang pera sa diligtas na paraan. Sa bagong hakbang na ito, inaasahang mas lalawak pa ang akses ng publiko sa formal na serbisyong pinansyal at titibay ang tiwala ng mga Pilipino sa sistemang pinansyal ng bansa. Regine Buen, CSN. Isa ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga pinag-aandaan ng PNP sa nakatakdang pagsisimula ng school year 2025 to 2026 ngayong June 16. PNP magdaragdag ng deployment sa mga kalsadang malapit sa eskwelahan. Narito ang ulat. Halos 2 linggo bago ang balik eskwela, naghahanda na ang kapulisan sa inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa Naga City. Madalas umanong bumigat ang daloy ng trapiko sa mga lugar malapit sa mga eskwelahan at University Belt. Inaasahan ta din po ang padagos na paggabat na naman kang bulos kan trapiko idi sa laog kang Naga City as in sa pagtaraid na banwaan. So ang saro sa magiging adjustment igdi ang deployment plan kang Naga City Police Office, lalo na po igdi sa mga mayor na tinampo, igdi sa harani sa mga eskwelahan, lalo na po igdi sa may MT Villanueva Avenue and igdi sa Peña Francia Avenue. So ini po ang saro sa mga tinampo na
talagang naggagabat ang bulos ng trapiko. Ninhuli na din sa volume ka mga sasakyan, nagahatod sundo, as in iba pa itong mga private and public transportations. Maliban sa paghahanda sa inaasang pagbigat ng trapiko, magde-deploy din ang kapulisan ng police personnel sa bawat eskwelahan upang matiyak ang seguridad at kaligtasan hindi lang ng mga mag-aaral, magulang maging mga guro. Pero naman po kita may nilalaag dyan for security purposes, for traffic management, and lalo na para ma-secure ta ang kaligtasan kan sa itong mga estudyante habang paluwas as in palaog sa eskwelahan. Tutulong din naman ang PNP sa taon ng Brigada Eskwela. Sa June 16, itinakda ng DepEd ang pagbubukas ng school year 2025 to 2026. Taong 2019 ang huling maipatupad ang all-school calendar bago ang COVID-19 pandemic. Chris Novello, CSN. Magnitude 5.1 na lindol ang yumanig sa Rapu-Rapu, Albay madaling araw nitong May 30. Naramdaman din ang lakas ng lindol sa probinsya ng Camarines Sur at sa iba pang kalapit na lugar gaya ng Sorsogon at Catanduanes. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang epicenter ng lindol ay matatagpuan 24 kilometro hilagang silangan ng Rapu-Rapu, Albay at may lalim na 77 kilometers. Sa Sorsogon, naramdaman ang intensity 3 sa Sorsogon City, habang sa Catanduanes, intensity 4 sa Virac at Tabaco City, Albay. Sa Camarines Sur, naramdaman naman ang intensity 3 sa Caramoan at Sangay, intensity 2 sa Iriga City at Sipocot. Wala namang naiulat ng malalaking pinsala o nasaktan, subalit patuloy ang monitoring ng mga otoridad. Dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo ang aasahan ng mga motorista sa unang linggo ng buwan ng Hunyo. Ayon sa oil companies, 40 centavos per liter ang itataas sa gasolina. Bababa naman ng 20 to 30 centavos per liter sa diesel habang may rollback din sa kerosene na 10 centavos per liter. Ayon sa Department of Energy, ang potensyal na bagong sanctions ng Estados Unidos sa Amerika ang dahilan ng panibagong paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo. Elegante, timeless at world-class, ganyan ilarawan ang mga muebles na gawa ng mga Oragon na tampok sa Fair and Camarines ng DTI. Aktibidad, layuning mailapit pa sa local at international market ang pinagmamalaking muebles ng mga Bicolano. May ulat si Marge Serico. Formal nang binuksan nitong Mayo 19 ang taunang Feria de Camarines 2025 na may temang muebles, isang eksibisyon ng mga world-class at dekalidad na muebles na likha ng mga talentadong Bicolano sa pakikipagtulungan ng provincial government ng Camarines Sur. Ginanap ang nasabing trade fair sa atrium ng Robinsons Naga, nagsimula kahapon Mayo 19 hanggang Hunyo 2. Tampok sa naturang aktibidad ang mga timeless at globally competitive na muebles na gawa sa kahoy, rattan, metal at indigenous materials na patunay ng husay at malikhaing kakayahan ng mga Bicolanong artists at furniture makers. DTI is the primary marketing promotion agency of the government. So yun talaga ang trabaho ni mag-promote ka ng mga produkto, mag-develop yung mga produkto, and at the same time, sa na-develop na produkto, ipabakal through these marketing efforts that we're doing. Kining pagkondukta ng mga trade fair is only one of the assistance that we provide after the series of product development activities that we conduct for these entrepreneurs. Lumahok sa eksibisyon ang 27 exhibitors mula sa iba't ibang lalawigan sa Kabikulan. Ipinamalas ng mga ito ang kanilang mga original na disenyo tulad ng handicraft chairs, eleganteng dining sets, modernong aparador at iba pang kagamitang pambahay na malaki ang potensyal na makipagsabayan sa international market. DTI is the primary marketing promotion agency of the government. So yun talaga ang trabaho ni mag-promote ka ng mga produkto, mag-develop yung mga produkto, and at the same time, sa na-develop na produkto, ipabakal through these marketing efforts that we're doing. Kining pagkondukta ng mga trade fair is only one of the assistance that we provide after the series of product development activities that we conduct for these entrepreneurs. Itong sa roof from Baaw, and then it was a roof from Tupi, and then my from one partido area. Itong sa Baaw, ang ginagamit niya ito, wood, and then itong sa may lupi, itong garo siya baga mga crazy cat, and then itong sa partido area, woodman siya. So, gabos kung mahilig dito, may mga parang unique feature ang kada saro. Igwang mahilig ka na pure bamboo,
igwa man mixed media, and then igwa ka mahilig na pure wood, and then igwa man nahilig mo na garo may combination sa metal, and then although naggamit siya katong mga traditional na materials, ang design, ang dating modern. So, aron na kayan ka level up, sabihin ko na, aron na kayan in-improve kang furniture industry na digdi sa Camarines Sur. And I think dahil kita magnalas kasi makulang po DTI yung nag-a-assist kaya. I mentioned a while ago na kung ang naiinig ng product is a product of collaboration. Arop kayan kagayon ng mga produkto because private and government entities nagtatarabangan para talaga isulong, improve ang mga designs ng mga produkto specifically in the furniture industry. Ayon sa mga organizers, layunin ng Feria de Camarines na itampok ang talento at kalidad ng mga lokal na produkto, palakasin ang suporta ng publiko sa mga Bicolanong negosyo at magbukas ng oportunidad sa negosyo at partnership sa mga lokal at international na mamimili. Yan talaga ang advocacy among the different furniture makers na more than the aesthetics, pay attention to the functions. Kasi kung mayong, kumbaga kung puro lang gayon, mayong functions, mayong use, I think mayong value ang product duman sa mabakal. Kasi binabakal ka ang produkto for the reasons na igwa ini use sa satuya. So, aron mi kaya para emphasize, tangari, whenever they participate in any marketing event, share to na mababakal ang produkto, not because magayon lang, but because functional siya. Inaasahang dadagsain ng mga bisita ang eksibisyon sa mga susunod na araw, lalo't may inihandang mga aktibidad tulad ng product demonstrations, business matching at cultural presentations na nagpapatingkad pa sa kahalagahan ng Bicolanong sining at industriya. Yung mga participantes, good luck for this 5-day event that we have at Robinson's Naga. Hopefully, yung lahat ng dala nyo, yung mga nasa catalog nyo, ma-orderan lahat. Yun naman talagang bottom line ng trade fair. To make outright cash sales and to book orders. Otherwise, hindi magiging successful kung wala tayong na-generate na sales. So hopefully the target for this year ma-generate 7.5 to 10 million sales will be realized. Ang Feria de Camarines 2025 ay hindi lamang selebrasyon ng galing ng mga Bicolano sa larangan ng disenyo at paggawa ng webless, kundi isang hakbang patungo sa mas malawak na pagkilala sa kanilang mga produkto sa buong mundo. Marge Serico, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.